Magandang araw guys. Welcome to my vlog. It's me Alfred. Ito, dahil break time, gumawa ko ng isang content, no? Makikita niyo yung pinakamasisipag na kasama namin dito sa trabaho, no? Yan. Okay. Kung bago nga sa aking channel, no? Subscribe lang, Dibaros 3 Vlog. No? Yan. Ito po, pakikilala ko sa inyo, no? Yan, ang aming mga HVAC team. Testing, adjusting, and balancing. Yan po si Kabong. Yan. Yan. Tuloy, matagal na po sila this Japan. Katabi niya po si Sir Jun. Yan. Yan. Shoutout sa inyo mga pamilya sa Pilipinas. Habang nandito kayo sa Japan. Yan, di ba? Shoutout, no? Kasi po kahit break time ha. Pero nagkatrabaho. Oh, paano hindi mo i-regular yan? Ito naman isang pang masipag. Yan. Shoutout sa lahat mga kamag-anak mo dyan, no? Shoutout sa lahat. Yan. Yung isa, hindi ko napapa-shoutout kasi ayaw mag... Shoutout. Kung manonood siya ng aking YouTube channel. Only ako. So guys, break time lang namin kaya dito kami, no? Then susuga na naman siya sa kanilang assignment. Ganito lang po ang buhay pagkatapos ng kumain. So, ayan. Ingat sa Pinas, mainit. Ayan. Mainit na rin pala dito, no? Ayan. Anong pakiramdam, boss, na nakapag-Japan ka? Ako, sir. Oo. Yayain ba sila? Na it's a prank din? It's a Happy. prank! Happy. Kahit saglit lang. Okay, hindi, saglit. 6 months na din yun. Yan, Ay, saglit. sa iba kasi, sir, di ba, year? Oh, 2 yeah. years. Yeah. 3 years. Dito. Parang ako, parang yung mga 6 years na Yan. Hopefully, pala rin, no? God's willing. You know, yung kumakaway pa isa, you know. Shout out, boss! Ito guys, break time lang, kaya gumawa kami ng maliit na video. Remembrance na rin to, para pag sakaling kami magkahiwa-hiwalay, titingnan lang nila yung yung sa YouTube, no, yung vlog, no, para ma-remember. This is the time na kami nagkasama-sama dito sa Misawa City, Aomori, Japan. Okay. Yan. Tingnan mo na, Lester, yan, no? Yan si Lester. Diba yan? Yan nga po si Lester Magada. Magaja. Magada? Magaja. May ay ba yun? Ba't may Magada lang na ako? Yan. Oh, Magaja. Ito po si Ferdinand Maaba. Yun. Ayan. Ayan po si... Diyan, Sa ano? Saino, no? Saino. Yan. Yan ang hindi magiging adik kailanman. Say no to drugs. Okay. So, yun po guys, no? May kasi lang po ito kasi break time nga lang nito, no? Yan. Ngayon, no? Yan. Makikita nyo po sila. Dito po kami, no? Sa Japan. Okay, if you're new to my channel, no? Just subscribe, like, and then comment lang po kayo kung ano yung itsura ni Sir Bong sa video, no? Yan. O, lahat ng kamag-anak niya. Lahat ng kanyang minamahal. Sino ba yung minamahal mo, Bong? Sir, my family. Yeah, yun no. Okay. So, maraming salamat po sa pagsama, no. Okay? Thank you po.